For this video, magtatanim tayo ng Picara plant. Picara sa scientific name, Excoecaria Cochinchinensis. This plant is also known as jungle fire. Ayan, ginagamit po ito pang landscape sa mga garden. Maganda po siya, pero ito kailangan madalas siyang dinidiligan kasi mabilis talaga siyang mag-dry. Very easy lang naman po itong itanim. First na gagawin natin, kukuha lang tayo ng cuttings ng Picara plant. Yan, kuha lang tayo ng isa. Ganito lang siya kalaki, pwede na itong itanim. Okay, so pag meron na tayong cuttings, tatapyasan lang natin dito sa part na pinutol natin para dito siya magugat. Okay. So next, kukuha tayo ng lupa. Yan, topsoil lang yung ginamit ko. Dito lang sa likod ng bahay namin. Yan, so may mga dahon-dahon na rin dyan na nahulog mula sa puno ng siniguelas. Yan, so yun na yung magsisilbing fertilizer niya. Topsoil lang ito. Okay. So, eto na. Maglalagay tayo ng lupa sa seedling bag. 4x7 itong size ng seedling bag na to. Yan, pupunuin lang natin ito. Okay, so ito na yung kinuha nating lupa. Yan, dito natin itatanim yung ating Picara. Yan, so tutusok lang natin siya dyan. Ayan, so okay na. Ayusin na lang natin, then pwede na natin siyang diligan. Okay. Itong Picara kasi gusto niya nadidiligan siya lagi. Madali kasi itong mag-dry. So dapat doon natin siya ilagay sa nauulanan. Ayan. Okay, so tabi lang natin siya dyan. Ayan, tapos na. So after ng ilang weeks ito, 4 weeks yata. Yeah, I think may 4 weeks na itong mga itinanim ko dito eh. Ayan. So, nabuhay na po yung mga yan. Nakaugat na sila.